Simulan natin ang paggawa ng ating thumbnail. First na gagawin natin guys is punta tayo sa Play Store. Tapos hanapin natin yung app na gagamitin natin para gumawa ng isang thumbnail. Ayun ay ang PicsArt. Search natin guys yung PicsArt. Guys, PicsArt. Yan guys, pag may nakikita kayong kulay blue na letter P, yun na yun guys. Install nyo lang siya. Tapos hintayin nyo ma-download. Tapos open nyo yun guys. Tapos click na rin yung open. Yan guys. Hintayin lang natin siya. Yan guys. Pag na-open nyo siya guys is ito yung makikita nyo guys. Click natin tong parang plus sign sa baba. Click natin siya guys. Click. Tapos, yun guys, start editing, sabi niya. Tapos, may kita kayong photos, videos, replace, collage, and templates, backgrounds. So, yun guys, ang unang natin gagawin sa paggawa ng isang thumbnail is yung background. Yun guys, marami tayong pagpipilian. Then, click natin yung see all. Dahil tutorial to guys is piliin natin itong simple. Yan, click natin yung simple. Yan guys. Pagkatapos din guys is mag-add na tayo ng photo. Lagyan na natin siya ng photo na gusto nyong gawan ng isang thumbnail. Yan guys, hanapin lang natin sa baba itong add photo. Tapos click natin siya. Yan guys. Yan na yung nasa gallery nyo. Kung saan anong gusto nyong kunin. So yun guys, itong gusto ko, click lang natin siya. Tapos add. Makikita nyo sa taas. Add. Click natin yan. Tapos ito yung guys, yung napili ko. Tapos yun guys, kung makikita nyo is parang pangit naman yung background niya. Tapos kailangan natin gawin is alisin yan. So yun guys, pag gusto nyo alisin yun guys is may makikita kayo sa baba na cut off. Hanapin yung cut off dyan or yung parang gunting scissors siya. Tapos click natin siya guys. Click. Yan guys, may makita kayo dyan na person, face, clouds, sky, and head. Sa person guys, yung kahit na makikita mong image dyan ng isang tao ay makukuha mo. Pag gusto mo naman ng face, lang ang kukunin mo, face, click mo, clouds, sky, or head. Basta kung anong gusto nyo ganun guys is kunin nyo. Sa akin is person. Click mo ng person. Yan guys, pag namula na siya is yan yung kukunin natin. Tapos yung hindi naman namula is yan yung maaalis. Kaya save na natin siya guys. Sa taas, upper right, click save. See? Pagkatapos yun guys is ito na yung makikita natin. So yun guys, lagay lang natin siya dito sa left or right side para medyo maganda siya. Tapos kung gusto niyo naman guys ng isang informative, yung parang may mababasa naman sila para may info sila kung ano ang video mo is ito guys, text. Click natin itong text sa baba. Click text. Dahil tutorial to is ilagay natin is basic tutorial on how to create a thumbnail. So yun guys, click lang natin yung check sa taas, right side. Yun. Tapos yun guys, pwede nyo siyang palakihin or paiksahin. Depende yun sa inyo guys. So yun, at saka yung kulay na guys is may makikita kayo dito sa baba, color. Tapos hanapin nyo lang yan, marami kayong pagpipilian kung anong bagay sa inyong background. Sa akin guys is ito na lang, red. Ito na lang red. Tapos yung font niya guys is yung style ng letterings niya is dito sa font.
yung parang A dito guys sa baba. Yan. Tapos, maghanap lang tayo ng maganda. Yan. Okay na to guys. Tapos, kung gusto nyo naman guys, dagdagan pa is, may design naman, click na ditong call out sa baba. Call out. Tapos, yan guys, may mga nakikita kayo. Hanap lang kayo na dyan kung anong gusto nyo. Sa akin ito, ang gusto ko guys, ito. Itong meow. Yan. Tapos, pwede lang natin ng legit. Tapos, check lang natin guys sa copyright na naman. Check. Tapos, pwede natin siyang pa-clipping guys. Pa-clipping. Yan. Okay na guys. Okay na yan. Tapos, kung may na-download kayo guys sa Google or whatsoever na isang image or anong gusto nyo, is pwede kayong pwede nyo ilagay yun. Punta lang kayo dito sa add photo ulit. Tapos, sa downloaded, recent, click natin recent. Tapos, yung gallery. Tapos, albums. Yan guys, magpapakita ng lahat yan. Yung mga kanyan, kung ano-ano dyan. Tapos, click itong download. Dahil, download nga siya. Downloaded siya. Tapos, click subscribe. Tapos, ito guys, subscribe. Yan. Yan guys, pwede siyang pahabain hanggang dito. Depende sa inyo guys. Yan guys, yan na siya guys. Tapos, kung gusto nyo naman is, yung pagandahin pa guys is, kuha kayo ng, click nyo tong sticker. O yan guys, marami kayong pagpipilian dyan kung anong gusto nyong ilagay. Ano guys? At gusto ko dito guys is, ito na lang. Ito guys, pwede nyo siyang palipihin. Palipihin ko lang guys. Ganyan. Tapos, kung may makikita kayong blend dyan guys, blend. Guys, pwede siyang pataas, pababa. At gusto ko yan, sakto lang siya. Tapos, shadow. Blurred. Kung gusto nyo mag-blurred, capacity. Kung gusto nyo kung anong capacity na hanggang saan. Tapos, ito. Capacity. Ito guys, capacity is kung gusto nyo masyadong makita yung background nyo or yung nilagay nyo mga photo, letterings, kung anong gusto nyo guys. Kung masyadong makapal kasi guys, di na makikita yung nilagay nyo, kaya tignan natin yung sakto nya. Yan lang guys, okay na yan. Ayan lang guys. Tapos, ganun lang kadili guys. Tapos, pag tapos na tayo is, click lang natin tong check sa taas. Check. Click na check. Tapos, and guys, tapos na siya. And guys, itong fit guys is, click natin tong fit. Itong fit guys is, yung, click natin yung ratio. Yung ratio guys is, itong 3:4 is yung patayo siya. Dahil YouTube thumbnail to is 16:9 siya guys. 16:9. Ganyan siya guys. At yung gusto ko guys is square para diretso lang siya. So yun guys, click natin tong check sa taas. Check. Click natin tong check. Yan guys. Na-click na siya. Tapos, click din natin tong right arrow sa taas. Check. So yun guys. Save lang na rin siya guys. Save. Or pili kayo guys kung upload privately. Storage, save on your device. So gusto guys is save on my device.